bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret File. Binatuta ko ang tuta niya. Hi DJ Rocky. Huwag sana kayong magagalit sa title ng secret file ko. Disclaimer lang po. Walang tuta o kahit anumang hayop ang nasaktan o masasaktan sa kwento ko. Kaya wala kayong dapat ikabahala. Kasi kung hayop na literal, wala po. Pero kung hayop na tao, mukhang meron. Itago mo ako sa pangalang Rhea. At ito, ang aking SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Isa akong college student sa isang pribadong universidad dito sa Maynila. Second year to be exact. Ang kurso ko ay BS Criminology. Kung kaya't medyo may kaunting background at karanasan ako sa self-defense. Ang hindi alam ng mga classmate ko ay may isa akong malupit na sikreto. Boyfriend ko ang isa sa mga security guard sa school namin. Itago natin si boyfriend sa pangalang Joel. Si Joel ay may higit 5 taong tanda sa akin. Matagal na siyang sekyu sa eskwelahan namin. Mag-iisang taon at kalahati na. At sa pagpasok ko sa school namin noong first year ako, siya ang isa sa mga una kong napansin habang naka-duty siya. Matipuno ang katawan. May muscle. Malinis ang gupit ng buhok niya. Maayos ang uniforme dahil planchado at nakatakin. At oo, mabango siya. May amoy siyang parang nakakamagnet ng pagkababae ko palapit sa kanya. Nakilala ko si Joel noong unang linggo ng pasukan last year. Napansin ko agad siya. Nang inspeksyonin niya ang laman ng bag ko. At dahil inilapit niya ng very slight ang katawan niya sa akin habang tinitingnan ang bag ko. Medyo na-caught off guard ako. Kaya sabi ko sa kanya, "Uy, guard! Masyado ka lang close sa akin, ha?" Sagot niya, "Hindi naman. Titignan ko lang laman ng bag mo." "Sige, pasok ka na. Baka malate ka pa." Dumiretso na akong lumakad sa hallway namin. Pero alam mo yun, DJ Rocky,
na merong kasabihan galing sa isang famous na movie na kapag lumingon ka, akin ka. Ako namang medyo pokmaru, lumingon ako ulit sa kanya. Paglingon ko, after 3 seconds, nilingon niya rin ako. Shucks! Kinilig ako doon! Nagkatitigan kami ng mga ilang segundo. Hindi na ako nakapagpigil. Nagkangitian kaming dalawa. At ayun na, doon na nagsimula ang pagkakaibigan namin. Hindi nagtagal dahil sa pagiging baliw namin sa isa't isa, naging kami na. Pero hindi yun alam ng mga classmate ko. Itinago namin ang relasyon namin, DJ Rocky. Hindi kami nagpahalata sa school. Isang beses, weekend yun. Natapat na fiesta dito sa lugar namin kaya't walang pasok sa school. Wala ring mga estudyante. Sinamahan ko si Joel habang duty siya. Nagkataon din namang hindi makakapasok ang relyebo niya ng alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Kaya siya na rin ang sasalo sa duty ng mga oras na iyon. At para hindi naman siya mabagot, sige, doon na rin muna ako magpapalipas ng gabi. Nag-decide kaming mag-ML. Best of 3. Pero may consequence. Pag nanalo ako, maghuhubad siya ng uniforme niya. Pero kapag nanalo siya, hindi ako uuwi sa amin ng gabing yun at doon ako matutulog sa guardhouse. Ang ending, siya ang nanalo. Kaya no choice ako. Hindi agad ako natulog. Nagkwentuhan pa kami ni Joel. Pero pagkatapos ng ilang oras, bandang 1:00 na ng madaling araw, inantok din ako. Kaya humiga na ako doon sa guardhouse. Habang siya naman, nag-ikot sa buong campus para mag-inspeksyon. Ako naman, nakatulog na. Maya-maya pa, may narinig akong parang kahol ng aso. Kaya bigla akong natakot. Baka biglang dakmain ako ng multo rito. Maya-maya pa lumakas lalo yung kahol na yun. Tumayo na ang mga balahibo ko sa takot. Pero hindi pa rin ako dumilat. Pinakiramdaman ko lang ang paligid. Malamig ang ihip ng hangin. Iginalaw ko ang kamay kong pawis na dahil sa nerbiyos. At naramdaman kong may isang batutang matigas. Malaki. At mahaba na nakalapag sa tabi ng higaan ko. Dinampot ko yung batuta. Hinawakan ko ito ng maigi. Niyakap ko ang batuta. Para hindi maagaw ng multo sa akin, hinimas-himas ko ang batuta. Para matanggal ang pawis sa kamay ko. Pagkatapos ay biglang tumalas ang pakiramdam ko, DJ Rocky. Habang nakapikit ako, may narinig akong mga kaluskos. Kasabay ng kahol ng aso. Mga kaluskos na papalapit sa akin. Kaya nilakasan ko na ang loob ko at ang pandinig ko. Habang nakapikit, tumayo ako at hinampas ang batutang hawak-hawak ko. Bigla kong narinig ang malakas na sigaw ni Joel. Tinamaan ko pala siya. Pagdilat ko, nakita ko siyang nakahawak na sa puson niya sa ibaba. Oo, DJ Rocky. Natamaan ng batutang hawak ko ang tuta niya. Kaya nagsorry agad ako sa kanya. Habang siya naman ay napaluhod na sa sakit na nararamdaman niya. Ang tagal niya ring umaray
nakaluhod siya. Kaya sabi ko na lang kay Joel, Sorry na nga. Sorry. Hindi ko sinasadya. Ano ba? Anong gagawin ko? Gusto mo ba hilutin ko na lang yan? nabigla si Joel sa sinabi ko. Pero hindi siya pumalag. At dahil ewan ko rin sa sarili ko, dala na siguro ng konsensya ko, hindi ko na napigilan. Agad-agad kong binuksan ang zipper ng pantalon ni Joel. Dinakma ko ang tuta niya. At kinapahan ng mga daliri ko ang tuta niya ng paulit-ulit. Hinimas-himas ko ito at hinilot pataas, pababa, pataas, pababa, pataas, pababa, pataas, pababa. Hanggang sa narinig ko na lang si Joel na umuungol na sa sarap ng hilot na ginagawa ko sa tuta niya. At hindi ako nakapagpigil, DJ Rocky, sa sobrang concern ko sa tuta niya. Ay, hinalikan ko ito. At maya-maya pa, ay naisubo ko na ito ng buong buhos ang bibig ko. Patuloy ko itong hinilot hanggang sa tuluyan na itong nagpasiklab. Isang sign na magaling na ito ulit. Feeling proud ako sa sarili ko, DJ Rocky, kasi napagaling ko ang tuta ni Joel. Pero sising-sisi naman ako na nasaktan ko siya. Hindi ko naman kasi talaga sinasadya ang lahat. Hinding-hindi talaga. Sa ngayon, going strong pa rin naman kami. Patuloy ako sa pag-aaral. Siya naman, sa ibang campus na siya nadestino sa mga susunod na buwan. Dahil magpapalit na ng security agency ang school namin. Siguro, nakatulong na hindi kami laging magkikitang dalawa. Para kahit papano, marunong pa rin kaming manabik sa isa't isa. At syempre, para makapag-focus na rin ako sa pag-aaral ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Rhea. At ito, ang aking SPG as in Super Pagganern Secret File.